Scam, pang video. Guys, may binili ako. In-order ng ka-work ko. So, 3 days yata bago dumating. It's walaan yun, scam. Pang video, yan. Ang binili ko. Sasabihin ko sana kung magkano. Kaso, wag na. Basta, dollars. Oo. Nilay mo ito, pimple patch. So, i-unboxing natin. Bubuksan natin siya. Ito siya. Ganyan siya. Titignan natin. Try natin. Okay, bubuksan ko na. Ayan. Hindi ko pa ito nabubuksan actually. Papakita natin. Una sa box ay eto. Mga code. Register product, a chance to win $1,000 Visa prepaid card. Yan. Ito siya. Nanan. Ano? Titignan natin siya. Sony. Dami naman ito. Babasahin ko pa ito. Espanyol. Accessories. Explore the range of accessories. Wala. Reference guide pala. Ito. Yan. Dami pang papel. O yan. Dami papel. Tapos pag binuksan mo na naman, box na naman. Ay! Tapos ano to? What's this? Pang ano siya? Ay! Ito nga siya. Mic. Maliit na mic. O ba? Tama ba? Ewan ko. Tapos charger. Tapos ano to? Ano to? Ay, ala, ba't siya ganito? It's a battery. Uy. Yan. Wait lang. Kasi natin yun. Tapos, ito na yun. Ito na yun, guys. Ito na yun. Moment of truth. Bubuksan natin siya. Daran! Yan siya. Tapos, bubuksan natin siya dito. Yan. Tapos, lagay natin to. Paano ba to? O, ganyan pala. Yan. Ay! Tapos, hello. Tapos, ito, mic. Ilalagay natin siya dito yata to. Dito ba to? Oo, ganito. Tama ba? Or tanga-tanga na naman? Hold on. Ha! Bobo, hindi alam. Tingnan natin siya dito. Oh, yeah. Sorry. Ganito pala siya. Uy. Oh, like this. Yeah. You just slide like that. Like that. Yeah. Oh, yeah. And then, ito, remove natin siya. Tapos, paano ba? Oh, yeah. Tapos, ito, ganito. Oh, yeah. Ganito pala, guys. So amazing. And then, tignan natin kung may ano siya dito. Ay, battery pala siya. Tapos, ito, pindot natin to. Wait lang. Well done. Paano to?
Tingnan natin dito. Basahin natin bago natin simulan, di ba? Control V. Siyempre, hindi ko na naman binasa. Press the still movie. Movie SQ, man. Button. Press the menu button and select shooting mode. Shooting. Press. Select. Daw sabi eh. And then ay guys, na-figure out ko na to mix. Hindi ko siya nakita nandito kasi nauna ko to linagay kasi. Ano ba yan? Sis, ano bang ginagawa mo yan? Na ano pala siya na, ano tawag dito? Hindi ko siya nakita na anuhan siya dito sa may mic. Ayan, ito open. Ito pala yung open. Ayan, punta tayo sa, yan. Punta tayo sa my English. Siyempre, I understand. Oh, connect daw. Iko-connect ko lang siya sa my phone ko. Ayan na guys. Okay na siya. Ayan o. Ayan o. Ganyan. Ganyan. Nakikita niya. Ayan. Kinunik ko lang siya sa may ano ko. Sa may tawag dito. Sa may phone ko. Kasi ginagamit ko yung phone ko. Ano ba yan? At saka mayroon din ako no? Wala pa yung hawakan. Ito, meron ako nito. Sorry. Ito, tatanggalin to. Tapos, syempre, bida-bida. Diyos. Ilagay natin siya dito. Ganyan. Oh. Nakikita ko yung pagmumukha ko. Ganyan. Ganyan. Tapos, pindot tayo sa... ay, sorry. Meron tayo nito. Press the on-off power button to turn on the camera. Select the... Saan na ba dito yung binabasa ko? Press the still movie button to select the movie recording button. Sabi eh. Pagmumukha ko. Try natin dito. Wait lang. Ay. Napunta lahat dyan. Sandali. Tapos, tignan natin. Ito pala siya. Nagre-record na siya kapag ganyan. Shooting mode. Okay na. Tapos, standby. Then, paano natin ito? Volume daw sabi. Panoorin natin. Ulo, but guys, kailangan natin siyang i-charge. So, ayun lang. I-share ko lang. Yun na yun. Tapos na. Kasi lobat eh. And then, ayun. Ito pala yung volume. Ay, touchscreen pala siya. Okay. Ganun pala. Okay guys, ito na yun. Ito na. Ay! Ito pala yung mic. Okay. Hold on. Yan. Tapos, pag nagsalita siya, ganyan. Tapos, ganyan. O, yan pala. Ganyan pala siya. Hi, guys. Ganon. Okay na, guys. Bye. Thank you sa panonood.